Wag mong i-skip, wag mong i-skip, wag mong i-skip ang ad, wag mong i-skip. Gusto kong magpasalamat. Gumawa ng guideline pababa sa likod. At ahitin ang ilalim gamit ang trimmer. At pagkatapos ahitin ng trimmer, sundan ng shaver. Ngayon naman, gumamit ako ng clipper na gamit ang guard number 2 na naka-close lever. Hagurin ang gitna gamit ang number 1 na guard na naka-open lever. Konting tip mga kadon, mas mainam na unahin natin ang gitna para hindi tayo malito kapag nagbubura na tayo ng guideline. At ngayon, hagurin ang guideline half inch na no guard na naka-open lever. Gumamit ako dito ng clipper na may fade blade at binubura ko na dito ang linyang ginawa ko. Sa punto na to mga kadon, kailangan natin laruin ang lever ng half at close lever at ipanghagod ang pinakakanto ng blade at dampi-dampi lang. At ngayon naman mga kadon, gumamit ako ng 0.5 na guard na naka-close lever para burahin ang mga linya na nagawa ng number 1. Ayan mga kadon, linis-linis na lang gamit ang 0.5 na guard. Sa kabilang side ganun lang din at sa likod ganun lang din ang gagawin natin.
So ayan mga kadon, no, natapos na ako sa aking tutorial video. Sana nagustuhan nyo, at kung nagustuhan nyo ang aking video, pwede kayong mag-subscribe. I-click nyo lang yung notification bell para ma-update pa kayo. Maraming salamat mga kadon. And don't forget to like and share mga kadon. Shoutout to Nathaniel Magistrado. Shoutout to Grandiose Team. And shoutout to Kim Jason Balosos.